sa kilibo. Katawagan. Kapalungan ta. Basta magaling tawanan. Makitaan ko ni. Karon ako na pa yung hulam niya. Sana po na ko itaron. Saka siya makita. Paringlan. Mandela. Magpapinaw. Sige po si tawag sa gabi yung text nga maningil na sa utang yung paring lublo na atong gilad siya. Tay, tamo tanong sipat sa ko. Uy, parikat ko, action pa kag sipat ha. Naningil ko sa inyo, nag-text ko sa inyo, hindi mo katubang sa ko at yung utang sa ko ha. Patay, nakita ko da. Alikat mo! Matay ko action, hindi ka gisibat ka. Wala, matay! Tulong ka bulan ko ng pinangita ninyo, kataguan ko ninyo ha! Wala kami nagtago, pre! Wala kami Sa kalibo, dito nyo kabayaran ha! Wala man, pre! Si Blublo man na to, pre! Blublo! Oo, ano na lang, pre? Tabangan talaga pangita sa iyo ni Blublo. Ako itong pangitaon, hindi siya rin nagbadag to sa inyo. Hindi man ako. Kabundor ka, taguan Ano ako may imus bagod? Kabundor ako pa ng bagong dito ta! Ayun, pre! Kabulan, kakapagitaan ito! Oh, sige, pre! Ako ito itong pangitaon, pre! Kaya, punta, tubang si mo, pre! Basta rin makita! Desmond has his barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, paring Blue! Uy! Ay, Siguro ka? nakita ta! Ano man? Si tawag si paring Lando Zong, nagkita ni Gaga. Si paningin na itong utang ni mo ba ang libo? Punta mo dito. Klaro kaya ito ha. Ako pa nasingilan na ito. Oh, dealer ko. Wala, nagkanamnam na siya. Itim. Ano ko diya, itim. Tumatap rin mo ito. Sudah na? Hindi ko lagi. Hoy, nanana po kinaunan pre. Ano po kinununan po? Klaro rin mo na ito lando. Awan siya. Nandito eh, nagnuktok. Si panahon. Klaro mo na ito. Naglalakad na pinawas na isip. Tata. A few moments later. Klaro na po na ito siya. Atong ginansya sa iya, tunga ta. Ha? Ilang na po. Para mo tugid siya nga. Di ba ka magabana na? Di tayo tuna. Tao lagi. Kaya di ko gabaan din siya. Wala na maigo. Ayun na lang. Aram mo tugid siya nga. Imo kong dito lang. Awili ko na rin pinag. Kira ko tumay ko sa iya. Para mo tugid siya. Parilan daw. Si paring Blublo. Nara. Ako ginigdala sa inyo ba? Ano ka sa mga Ako video! Saan ba nilang talagang mo pre? Wala. Narag, hindi pa kita ah! Kasan? Among dua! Paano mo ibigwasan ng Ano ka bulan? Ano pa ninyo ipagitaan? Saan tulo? Alihan man yung dua! Parang nga ito ni mga istoryan! Ikaw pa likod! Tuliyahan, igisumbag na mag-iminimos. Tuliyahan, pagit. Tontong, di mo kita! Diba? Ano yung mong kagidala diri? Pakita mo galing utang itong naging bulan, pila ito ka bulan. Tulo! Tulo ka bulan. Kaya ito kabulan? Tulo! Tulo. Tulo ka bulan, ako na pagkita! Naupaw na gani ka. Ano na lang? Mauning rason nga ni Andy Midari. Sana mo na! Dugay naman magpupunta kagi pangita, God! Oo, kabalo man na siya, oh. Mga kita pre, kaya na sila balay permi. Tago pag isa niya! Diriya mo ngunigikan pre. Kami now, ni Andy Gani Midari, gipangita ay tamang kapasalaman iyo nakitaan ko niya. Kaya kung wala ko niya nakitaan, dili mo tayo makita. Di ta pangitaw gisumbang ko gani ha. Sumbag, kung nega, kapila, nega isumbag day. Kadua na. Ayaw, kaisar ko. Pablatter ako niya. Ang padho, saan mag-iproblema ni mo day? Muutang sa kilibo! Mayroon tanan lang ka. Nga, ilan na san? Dili. Niadto ko kayo nag-ATM. Oh, Kita pa na siya. Oh. Niadto ko kayo nag-ATM. Line pa man.
may soda ko sildo 2,000. Ano lang item? Ako itim ko rin. Sa paano niya, suldo na sa handsome. Nara, Handsome itim pay. mo. BPI. BPI ho, BPI. Pwede nga sa Perko, incorporated. BPI muna. Pwede nga sa Perko, incorporated. Dili lagi, BPI. BPI. Tinuod na nga. Ito may ganyan, offline lang. Ay na lang. Pila magi ako utang sa imo? Kalibo. Libo. Kani siya, ay sunod ani 2,000. Nya. 2,000. Nya. Ang utang ako sa imo kay ano naman ito bulan? Buwan ako itong 500. Kala na rin tubo. Ay, Ay, tubo to na, tubo pa ganun. Oh, sige, tubuhan ko ni 500. Ato, pila tanan? 1,000 plus 500. 5. 5. Nani sul 2,000. Okay na sa imo? Karon, kamong duwa na sa daapin karon. Sige. Bili Bili siya. Bili na ko siya kay pero. Sir, Pre man, siya na withdraw. Sir, withdraw. Daw bigay 2,000 pesos ay nako pa bandil ay sobra. Oh, nagpera din siya. Oh, 2,000 ba ya 1 pera. Salamat kay kagita ka anak kay 500. Oh, tubo pa bandit pa. Saan ko si mo 500? Dili. Dili na ko pa bandil diri pero Buhat ko si mo 500. tagaan ko ni mo daan. Ano siya kay ko? Yes, ikaw may mag-withdraw na. Ikaw masay mag-withdraw niya ko itim. Oh, nasa sobra ka 500. 2,000 man na 1,500 may kasi mo kay 500 tubo. So, 2,000 man tanan na kay 500 siya. Oh, kaon lang na mo daan. Ngayon ni mo sa English ay. Taxi ko 500. Alang, ay sige, ay na lang, di ka. Ay na nga. Magani kay gabayaran Hindi ka. ka magpakita. Karong. Oh, na may ikan garantiya niya. 500. Tayo lang ka. Una. Ah, sure juga. Ambil na lang 500. Ah, sige, gusto man oh. Mabayaran na mo. Oh, dili. Oh. Na, mo na ko itim. BPI na, BPI sa BPI. Basta BPI na. dito na sa video mo adwa. Lagi BPI lagi yo. Okay na. Okay na. Okay. Simple mo na ha. A few moments later. Kali. Ay lagi na ako sila. Lagi nang sabi ko ano eh. 500. Uy. Oh no! Unsa man eh? Happy Plus man. Dunatan remulta pa pangalan.